Good morning! Ayan, ang lakas na naman ng hangin. Tingnan niyo yung galaw ng puno. Normal lang yan dito. Pero feeling ko yung pag nasa Pilipinas tayo parang signal number 1 dahil ang lakas ng hangin. Kawawa yung mga luterne. Tagal ko na hindi nakakababa sa garden ha. Ayan, ang lakas ng hangin. Uy, ginoo ko. Buksan nga natin para marinig niyo kung gaano kalakas. Oops. Ayan na naman yung anak ko. Rico, do not come. Ayan, pati yung mga halaman ko. Ay, halaman ko sa loob. Para marinig niyo kung gaano kalakas yung hangin. Ayan na siya. Ayan si Rico, gustong lumabas. Rico, no. You're not allowed. You can just look like that. But you're not allowed to go out. Mag-view ka lang dyan, anak, ha? Oops. Tingnan mo. Ayan. Huwag na. Kasi baka saan-saan pa siya bahay. Sarado na lang natin. Sana yung break ko na yun. Ayan na yung dalawa naming babies. Rico, come here. Toti. Sorry, I closed the window. Di kasi pwede dahil pag bukas ng window, lalabas sila. Tapos mahirap na. Lalo na ngayong parang uulan ng malakas. Baka kung saan pa sila mapunta. Yes, baby. Yan. Hello. Hello, Toti. Hi. Hi. Say hi here. Oh, very good. How was your day? Did you sleep well? Toti? Huh? What? Oh, okay. You have a good sleep. Rico, come here. Come here. Rico. They get scared because of the strong wind. Where are you going? Ano? Minsan nalilito ako sa pusa ko ngayon. Ano ba siya, rabbit ba o cat?
So it's a windy day today. Friends from Bentulu place, we keep safe always. And from other places also. Keep safe, God bless, take care, and have a great day everyone. Be grateful for everything that we receive and always be kind to other. Bye for now.